Yun yung hanapin nating problema, ka-rescue. Bigla siyang nanginginig. Yan o, parang RPM niya biglang bababa. Ano siya? Hindi stable yung idling niya, ka-rescue. Biglang bumababa. Parang nanginginig. Bago-bago. Subukan natin ni Revolution. Oh, yan o, risk ka nanginginig. Ano siya? Pumapalya. Hanapin natin, ka-rescue, kung anong dahilan nito. Tingnan natin yung mga, oh, yan na, bumababa na, ka-rescue. Yan na, nanginginig na. Yan na. Yan yung hanapin natin, ka-rescue. Yan. Yan. Hanapin natin. Yan, ka-rescue. Yan gagawin natin ngayon. 7K engine. Ano daw to? Medyo pumapalya-palya. Tingnan natin yung spark plug. Baka may pondi mga ano nito. Isa-isahin natin. Ripin natin to kung saan pondi na spark plug. Pagsubok nito, pag namatay yung makina, pag hinugot yung spark plug, sabihin buo yun. Yan mamatay. Buo to, kasi buo. Yan, buo yan, presyo. Itong number 4, tingnan natin. Yan, di nagbago tunog, ka-rescue. Ibig sabihin, kundi yung spark plug number 4, di siya nagbago, ka-rescue. Kasi number 1, yan, di gaano. Medyo ano siya. Yung number 4, yun yung palitan natin. Kaya, ka-rescue. Alam na natin ngayon kung paano magpalit ng spark plug na pundi, at saka paano natin malaman kung buo o sira na. Gaya nit yung sinubok natin, pag binonot natin yung pinaka high tension wire nya, pag nagre-react yung under, kung nagbabago o di kayo namamatay, ibig sabihin, ka-rescue, gumagana yon. Kapag binonot mo walang reaction, di nagbabago yung tunog, yung under, ibig sabihin sira. Sinubok natin to kanina, ito yung dalawang di nagbabago yung reaction. Yung number spark plug number 1 medyo siya, pero di gaya nung 2 at saka 3 na talagang halos mamamatay na, nanginginig siya. Kaya papalitan natin yung dalawa na to. Tara, rescue, palitan natin. Tapos ito pa pala, ka-rescue, pag napalitan, halimbawa dalawa may problema, 1 at saka 4, pag napalitan natin ng bagong spark plug yan, pag ganun pa rin, hindi siya nagbabago, ang gagawin natin, ibig sabihin, next option natin ng yung high tension wire. Sunod, pag pa rin yung ganun pa rin, dito na tayo sa loob ng sa loob na tayo ng distributor. Pero nung nakita natin may kuryente naman siya kanina, yung hinugot mo mukhang pumipitik-pitik, may kuryente naman siya, kaya tingin ko hindi yan dito sa distributor o di kaya sa high tension wire, dito lang to sa spark plug. Tara, palitan natin.
At karisyo, papalit natin. Ito. Boss Platinum. Ito. Palitan natin. Pwede rin natin palitan lahat. Pwede rin isa-isa lang. Tara, baklas tayo, baklas. Ka-rescue. Yung ano niya, malalaman mo pag pumapalya talaga hindi siya basa siya. Parang di gano'n nakasunog ng gasolina. Basa-basa siya ka-rescue. Yeah. Palitan natin. I-check na rin natin lahat karisyo, pati number to. Kaya sabay na natin. Siyempre isang anuhan na. Ililinis na, i-check na rin natin. Ililinis natin yung ito yung tuyo siya. Linisin na rin natin. Isang anuhan na. Sabay na natin lahat paglinis para isang bukasan na. Baka magtampo ka rescue. Dalawa lang tinitingnan mo. Lahat na natin. Yeah, ka-rescue. Puting-puti. Ibig sabihin maganda sunog niya. Ayan, okay na ka-rescue. Di na nagbabago yung RPM niya. Di gaya kanina nung di natin napalitan ng spark plug. Biglang nanginginig. Ito, okay na ka-rescue. Buti spark plug lang problema. Okay, tara. Ayan, okay na ka-rescue. Gawa na natin yung yung palyadong makina na 7K. Buti spark plug lang problema. Hindi na gaanong magastos. Okay, Karisyo, salamat sa panonood. Okay na yung gawa natin, spark plug lang. Okay na.